So ayan guys, gulay tayo na santol. Balatan lang yan. Tapos papatubig. So ayan guys, pinipiga yan. Pagkatapos kayo biniling na at saka yung sapon sa ating bagoong alamang. Nasa ilang pa uyak. Pero dito kasi sa Manila ng bagoong alamang. Yung binisan na natin. Yung pork biniling guys, nilaga ko na siya. So, binisan na natin. Nilagay na natin sa isang bagoong alamang. Nilasalahin natin sa luya, sibuyas, at sili. Ayan. Ano kasi sa ilong yung ano guys, yung anghang na noot. Tsaka nilagyan ko na rin siya ng paminta. So ito na yung santol. Ayan, santol. Yung santol. So ilagay na natin. Tapos mix lang natin. So, takpan lang natin yan guys. Isa lang muna natin. Ayan. So, kalalagay lang natin mga palangka. So, kakangga tayo. Ano ito mga langka? Ginataang santol. Ayan, gulay. Na yung nilagay natin mga palangka. Ayan. Bicol na naman ito. Pagkain ng mga Bicolano. Ayan. So, asa natin guys, pork biniling yung ating nilagay dyan. So, hindi natin na siya makikita. Sa loob na yung makikita natin. Nakagata na yan. So, pag nag-try na yan, na yan yung palangka. Dry na siya. Santol. Ayan. Hina na yung sabaw. Hina na yung gawa. Ayan. Nagmamagka na siya. Ayan. So, pa-dry na natin. Tapos, masarap ito panimpla guys sa ano, mga